I spent years inside a frame. The sweet girl everyone loved and never wanted to change. I'm not that girl anymore. Now I'm reshaping who I am. And for every version of me that emerges, I need hair that transforms and pushes me forward. Introducing the all-new creams of booster treatment. With breakthrough anneal keratin, penetrates deep to boost Achilles repair, unlocking up to 48-hour softness and smoothness. This is hair that evolves. No matter who I choose to become. Hello. Infusion Repair Booster Treatments. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Paano kung hindi mo inaasahan ang isang bagay na inaasahan mo? Tutuloy ka ba? O tatalikuran mo na? Di magpapaluto. Ako po si Dalia, 29 years old at isang babaeng hindi naniniwala sa social media. May Facebook naman ako pero ginagamit ko lamang yun para sa trabaho ko. Pero kung pagkilala sa ibang tao ay mas gusto ko pa rin yung personal. At ang pinaka-gusto ko lagi yung makilala sila sa text. Napakaluman. Ganong paraan ko rin gustong makilala ang Prince Charming ko. Kaya naman noong nakita ko na si Raj, 31 years old, ay hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon na maging ex-mate siya. Nakita ko noon si Raj at ang kasama niya ang isang panlalaki sa bar kung saan ako nag-work bilang isang waitress. Una pa lamang ay nagustuhan ko na siya papadudod. Kaya naman hindi na ako nagpagpuping-puping pa. Inutusan ko ang isa kong katrabaho na kunin ang number niya. Akala ko noon ay hindi niya ibibigay dahil nga sa hindi pa niya ako nakita. Nagtiwala ito at ibinigay ang kanyang number hanggang isang gabi ay tinext ko siya. Nandoon na kami nagsimulang dalawa papadudod. Text ko na nga siya ngayon. Hi! Ako nga pala yung kukuha ng number mo sa bar. Gusto na ba yung phone ko? Ito. Hi. Ako nga pala yung kumuha ng number mo sa bar. Okay. Replyan ko nga. Talia. Right. I'm Raj. Alam ko ay mali. Hi, Raj! Kumain ka na ba? Actually, hindi pa
Sonia. Hi, Raj! Nasabi ko na sa'yo kung anong ulam ko. Ikaw, anong ulam mo? Sinigang na baboy. Wow! Paborito ko yan. Yung sinigang o ako? Charot! Pwedeng both kung papayagan mo. Uy, joke lang ha. Baka mabigla ka sa akin. Okay lang. Pwede mo naman akong biglain ang biglain. Di pa kita nakikita eh. Bigla ka kasing tumakbo ka punta sa kitchen ng bar niyo. Buhok mo lang nakita ko. Pero okay naman buko, no? Hindi naman kita yung split end sa malayo. Hindi naman. Pero parang sunog. Ah! Nasunog kasi yun nung nag-aalay ako ng kandila sa altar namin. Hindi ko napansin kakadasal at kakapikit ko eh. Kinakain na ng apoy yung lulo ng buko. Sobrang taimtim ng pagdarasal ha. Ano ba yung hinihiling mo? Huwag na! Nakakahiya! Pilitin mo kung parang malandi na kita. Anong sabi mo? Ha? Ah, wala! Sige na. Ito naman. Nahiya pa. I said a little prayer kasi na sana maka-text at makatawagan ko na yung forever ko. So, ako na kaya yung sagot ng mahal na yun. Tingnan natin! I-claim ko na. Pwedeng ako na. Sobrang giling ko talaga, Mama Luna. Oh, bye-bye. Sino? Apoy. Baby? Sino baby? Samantalang siya ay hindi niya pwedeng makita. Sabi ko sa kanya, makikita rin kami. Mas maganda naman sa personal na magkita, hindi ba? Pumayag siya ng text mates. Minsan ay nagtatawagan kami bago matulog. Natawaran siya sa huli kasi feeling daw niya ay bumalik siya sa 90s hanggang early 2000 kung saan ay patok na patok ang text mates. And speaking of patok, sobrang patok na patok ako. Dahil lahat ng mga gusto niya ay gusto ko rin. Well, kung magpapakatotoo ako ay marami akong magpapanggap na ginugusto yung mga bagay na gusto niya rin. Para syempre dagdagan the points. Hindi ba, Papa Dudut? Oh, Ren! OMG, parehas tayo! Grabe tayo. Ang dami pala natin ang common, no? Parang meant to be. Meant to be friends, be lovers, see lovers. Eh, bakit naulit yung lovers? Pagpili mo yung lovers. Speaking of nakakainis, alam mo ba, sobrang inis ako kapag may pinyang pizza. Hala, eh gusto ko ng pineapple sa pizza. Paano na? Ayun! Ilas ko na rin ang kabilang buhay. No to pineapple sa pizza. Paano nyo dyan dessert? Exactly. Hindi bagay. Meron tayo bagay. True! Ako naunahan mo ako eh. Dapat nga ako ang unang magsasabi sa inyo niyan eh. Ayoko talaga ng pineapple sa pizza. Saka yung pasa sa potato. Grabe yun. Ayoko nun. Bakit pati pasa sa embutido ayaw? Eh kahit pasa silang naman ang buong embutido ayos lang sa akin. OMG! Sabay ang ayaw ko talaga. Pasas? Oh, ano yan? Minuto? Ako gusto ko ng pasa sa menudo. Doon, okay ako. Ano ba yan? Eh, ayoko nga yung pasa sa minuto. Ay, totoo yan. Kahit budburan nila ng pasa sa minuto, ayos lang. Kahit nga yun ay yung gawin nilang kami. Saka gusto ko yung
hindi tayo maging magkaparehas. This is so meant to be. Papadudot na gawa ko lang naman talagang magpagkat dahil gusto ko siya. Huwag na tayong magmalinis minsan o madalas ay ginagawa nyo rin namang magpagka para magustuhan kayo ng taong gusto ninyo. Saka na lang ako aamin at mabawi sa kanya kapag naging kami na. Pero paano magiging kami parang ayaw pa niyang diretsahin sa akin. Gusto niya ako eh. Ang obvious na kaya na-bet niya ako ay sana'y umami na siya para tuloy-tuloy na ang kasiyahan ko. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Bukod sa direktang paggamit niya ng feelings sa akin ay may isa pa akong problema kay Raj. Lagi rin po itong umiiwas kung napupunta na sa usapang pagkikita. Ilang buwan na kaming magkausap na dalawa at wala raw siyang ibang kausap. Babae, tiyak lang. Siyempre, kinilig ako doon. Ganoon din naman ako sa kanya. Noong nakaka-text ko na siya ay wala na akong ibang pinaglaanan ng atensyon ko kundi siya lamang. Binaliwala ko na lahat ng mga naka-fling ko noon. Sincero na ako kay Raj at sana ay seryoso rin talaga siya sa akin. Pero paano ko yun malalaman? Ayaw pa nitong ipakita sa akin kahit anino niya papadudot. Ano bang masarap na dinner ngayon? Masarap ang tinola. Panalo yun. Lalo na't medyo malamig na. At paambon-ambon pa sa labas. Mukha nga masarap yan. Bakit ba ayaw mo makipagkita sa akin, ha? Ilang buwan na tayo magkausap pero hindi buhok sa legs, hindi ko man na makita. Wala akong buhok sa legs, di ba? Nasabi ko na sa iyo yan. Ayaw, walang buhok. Sana all. Teka nga, hindi yan yung gusto kong puntuhin dito eh. Bakit ba ayaw mo makipagkita sa akin, ha? Kasi nahihiya pa ako eh. Saka baka wala akong mailabas na confidence kapag nagkaharap na tayo. Ano bang wala kang maipakitang confidence? Ayan oh. Tingnan mo nga. Talo mo pa ang kandidata sa pageant dahil nag-uumapaw yung confidence mo. Sa text at tawag, oo. Pero syempre, iba pa rin sa personal. Nakakahiya eh. Paano kung di mo magustuhan ang itsura ko? Ano bang hindi ko magugustuhan? Kaya ako nga pinakuha number mo dun sa cowork ko kasi gusto ko itsura mo eh. Parang baliktad. Dapat ako yung hindi pa confident makipagkita sa iyo kasi hindi mo pa ako nakikita talaga. Teka nga. Anong teka nga? Kaya ba ayaw mo talaga makipagkita sa akin kasi nag-aalangan ka sa itsura ko, no? Uy, grabe. Hindi naman. Kaya lang ano? Natatakot ka na sa unang date natin? Hindi mo magugustuhan ang itsura ko? Sobrang babaw naman ata. Kung magsalita ka naman to eh. Samantalang itsura ko naman yung naging basehan mo para kunin yung number ko. Raj 1, Dahlia 0. O siya, panalo ka na. Pero hindi ka dapat mag-worry sa itsura ko. Hindi naman sa pagbubuhat ng sofa. Di ba bangko yun? Parehas lang naman yun na inuupuan. Check. Anyway, hindi naman sa pagmamayabang, no? Pero may ilalaban din naman ang mukha ko, no? Sa nilalaban? Sa sabuhan? Joke lang, huwag tikon. Ikaw namumuro ka na sa akin. Ito naman, nagtatampo agad. Kasi nakakainis ka eh. Ganyan lagi paraan mo para makaiwas ka na kitain ako. Uy, hindi ah. Ewan ko sa'yo. O sige na, mamaya na lang tayo mag-usap kasi may gagawin pa ako. Boss, anong gagawin mo? Sabi mo, hindi ka makapagkwentuhan sa akin ngayon ah. Nagbagong schedule ko bigla. May pupuhatin pa pala akong sopa. Okay, bye! Tatampo ka nga. Hindi ah. Bakit naman ako magtatampo? O siya, next time na lang tayo mag-text o magtawagan. Okay lang yung next time. Itanong mo sa sopa ko na nagtatampo. Babong! Legit ang pagtatampo ko noon, papadudot. Nakakahiya na ang inasta ko kasi hindi naman kami magkarelasyon para magdemand ako sa kanya ng date. Pero hindi
gets niyo naman yung feeling ko. Ang tagal na namin magkausap, pero ano mo, wala bang nabong nababala sa kanya. Paano namin ito inutuo sa next level, hindi ba? Yun, usap-usap na lang. Hindi pwedeng pero hindi ako nagparamdam sa kanya ng ilang araw para ma-feel niya talaga ang pagtatampo at para ma-realize niya na mali na hanggang usap lamang kami. Ano yun, after niyang tanongin lagi kung ano ang kulang namin, wala na palang iakyat na next level yun. Hindi pwedeng ganoon, Papa Dudut. Bahala siya. Na-miss ko siya, pero hindi ito ang oras para maging marupok ako. Kailangan manindigan ako. Kapag hindi pa rin siya makikipagkita, no text, o tawag akong sasagutin mula sa kanya. O ano? Nagtatampo ka pa rin ba? Obvious ba? Sige na. Ewan ko sa'yo. Ayaw ko nang kausap. Tingnan mo yung taong to. Ikaw to nakawag-tawag sa akin tapos biglang ayaw mo ako kausapin. Hindi kita tinawagan, no? Aksidente ko nakuha yung phone. Ikaw yung nadayan. Pero ang bilis mong kunin yung phone mo wala sa pagkakaupo mo ha. Pagkasagot ko, nag-inom ka agad. Kasalanan ko ba kung mabilis yung kamay ko? Ikaw nga, isang ring lang ang nagmula ka. Oo, tama nga. Isang ring pa lang. Pero wala sa di ka maring makakaupo mo sa cellphone mo. Pero nasagot mo agad. Di ka ba kasi umamin dyan? Mismo ano? Ay, grabe ng confidence, ha? Yung ba yung sinasabi mo wala nung confidence kaya ayaw mo makipagkita sa akin? Inopen up na naman po niyang meet up namin. Alam mo,